Hello mga kaibigan, welcome back to my channel. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa cost of living dito sa New Zealand. Ipapakita ko sa inyo yung actual na expenses namin mula nung January hanggang February, balik 2 months, itong taon na to, 2021. Gumawa rin ako nito nung bagong dating kami dito sa New Zealand kasi syempre hindi namin kabisado kung magkano yung mga gastusin, kaya kailangan namin gumawa ng budget allocation. Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon yung actual na weekly expenses namin. So ang ginawa ko, dinownload ko lang yung bank statements namin at nilagay ko sa Excel worksheet. Saan ganito lang siya, raw data. Tapos, kinopya ko siya sa panibagong worksheet para makategorize ko. Tapos, pinivot ko lang siya. And then, yan. Meron kaming ilang categories dito. Home, transportation, daily living, kids education, health, KiwiSaver, credit cards, career advancement, tsaka music lessons para sa mga bata, giving, entertainment, leisure, and vacation or holiday. So, dito sa frequency, ito yung kung kailan namin binabayaran. Fortnightly ba yan? Monthly? Yearly ba? Weekly? Tapos, yung amount based doon sa frequency at saka yung na-compute na weekly expenses. So, ayan. Dito tayo sa home. So, meron kaming mortgage. Dati nagre-rent kami and after few years, nakabili na kami ng bahay. Utang pala, utang. So, fortnightly kami nagbabayad sa bangko ng 761 New Zealand dollars. So, weekly, lumalabas na. So, dinivide ko lang by 2, $380. At syempre, kung meron kang mortgage, kailangan ng house insurance. Requirement siya. Monthly kami nagbabayad ng insurance para sa house. 135 ang binabayad namin every month. So, weekly, $31. Ganon din, pag may sarili ka ng bahay, syempre, magbabayad ka na ng council rates. Fortnightly namin siya binabayaran. $131. $65 siya per week. At meron din kaming, syempre, kuryente. Monthly kami nagbabayad at pumapatak na $138. In average ko lang, kasi pagka winter, medyo mahal yung binabayaran namin. Umaabot kami minsan hanggang $400 per month pagka sobrang lamig. Summer naman, nasa 150. Mas mahaba yung season na malamig kaysa yung mainit. 138 siya. So, pag per week, ang na-compute ay $32. Water, zero kasi dito sa area namin, kasama na siya sa council rates. So, pagka nagre-rent ka ng bahay, wala ka talagang babayaran sa tubig kasi yung may-ari ng bahay yung magbabayad. Nilagay ko lang siya kasi kung gusto nyo rin gumawa ng tracker nyo para hindi nyo siya makaligtaan. Ang internet namin, dahil syempre nag-work from home ang husband ko at madalas online na yung mga transactions sa bangko, importante na may internet connection. Ang binabayaran namin monthly is $91, so weekly 21 siya. Naghahanap kami ngayon ng mas mura. Kung nakailang lipat na rin kami. Nung nakuha namin to, nasa $79 yung first year. So natapos na yung isang taon, so tumaas na ng $91. So, ganun lang yung ginagawa namin para din makatipid. So, palipat-lipat lang kami ng provider kasi marami silang mga promo, ganyan. Pagka bago ka, lilipat ka sa kanila, first year mababa, ganyan, or kaya mura sa umpisang. Tapos pagka tumaas na yung presyo, lilipat uli kami. So, isang tip yan para makatipid. $21 per week ang binabayaran namin. Rubbish bags dito, sa New Zealand, pag mas marami kang basura, mas magastos. Itong rubbish bag na to, hindi siya yung basta-basta na plastic bag. Binibili siya sa council o kaya sa mga supermarkets. Kailangan talaga yung may tatak na, papakita ko ito. So, ganito yung tsura niya. Dapat official bag. Sa ibang mga lugar, iba rin yung kulay. Ang presyo niya is $27.50. One pack, 10 bags na yan. So, per bag, $2.75. So, every week, isang bag ang nagagamit namin. So, kung makita nyo, plastic bag lang, pero $2.75 na yan. Lawn/garden. Itong nabili naming bahay, maliit siya. Maliit yung floor area. Pero yung, yung lawn, medyo malaki yung aming nililinis. At syempre, pag magpapamow ka pa sa ibaba, bayaran mo pa. So, mas makakamura na bumili ng lawn mower. So, ganun ginawa namin. Kami na yung nagmumow. At mahilig din ako mag-garden, kaya, ayan, nagtatanim ako ng mga gulay. Tinuturuan din namin kasi yung mga bata, yung mga anak namin na mag-garden. Kasi, di ba, lalo nung nag-lockdown, na-realize natin na importante pala na merong sariling tanim. Kaya ang plano ko, palakihin yung garden para pag naulit yung lockdown, may supply na. Kagandahan pa, di ba, organic. Inallocate ko dyan, weekly, nasa $10. So, next naman is home maintenance.
and improvements. Annual, nag-allocate ako ng $1,000, pumapatak na $19 per week. Ito kasi nabili naming bahay, luma siya. Bali 1950s. Nakikita na namin na medyo merong kailang pagkagastusan. Ito kasi requirement din ito na pagka may mortgage ka na kung merong mga sira, ganyan, kailangan ayusin. Ayun, sa appliances naman, para sa repair or replacement pagka nasira, so nag-allocate din kami ng $19 din per week. Nung bagong dating kami, yung ibang apartments, kasi nakailang lipat na kami. Meron ng fridge, ganyan, meron ng washing machine. Tapos nung naglipat uli kami, ganyan, may mga nag-donate sa amin, nagbigay ng mga luma nilang gamit. So, malaking tulong sa amin yon kasi syempre hindi namin afford na bumili ng mga bagong appliances, ng bagong dating. So, nung nakabili kami ng bahay, binitbit din namin lahat ng mga luma naming appliances. May time na nagsabay-sabay yung appliances na nasira. Washing machine, yung dryer, yung lawnmower, mga ganun. Sabay-sabay na gastos. Pati yung salamin ko nasira. Nag-end of life din. Although hindi siya kasama sa appliances. Pero alam mo yun, pagka minsan nagsasabay-sabay yung gastos, kaya sabi namin, okay, kailangan talaga mag-allocate ng budget para sa mga ganyan. Few months ago, nasira yung dishwasher. Ano yun? Bago lang yun. Kasi nung nabili tong bahay, kasama na yun. Naka-install na siya. So, after 3 years, nasira. Bumigay. So, nung pinagawa namin, sabi nung nag-repair, nasa 3 to 5 years daw yung buhay ng mga appliances na ngayon. Lalo pag yung mga mura. So, in-expect namin na after 2 to 3 years, meron na namang mga masisira. Kaya kailangan talaga mag-allocate ng budget para hindi na kami mabigla. Sabi pa nung nag-repair, pagka gusto mo daw na up to 10 years, yun, ang bilhin mo naman yung talagang mamahalin. So, yung presyo ng mura, times 3, mga nasa ganyan, para 10 years ang itatagal. So, nag-compute kami, parang paras din. So, 10 years, kung bumili ka ng mga mura, ganun din. Times 3 yung presyo, yung taon din, times 3. So, parang paras lang. Ang ano lang dyan, yung abala, yung nasisira, papagawa mo, bili ka ng bago. Ito yung mobile top-up. Top-up ang tawag nila pag nagpapaload. Monthly kami na top up. Ang budget lang namin dyan is $20. Ako, bale, tinitipid ko rin. So, every 2 months lang ako nagta-top up. Cable, sinama ko lang din dito. So, wala kaming cable. Zero. So, ang total na binabayaran namin para sa mga gastusin sa bahay ay $585. Okay, dito na tayo sa transportation. So, wala kaming car loan. Bale, pangalawang car na namin yan. Laging second hand naman yung binibili namin. Marami nang sira yung una at napapagastos kami kaya pinalitan na namin. So after mga 2 years ata yun, nakaipon lang kami ng konti. Binayaran na namin yung balance namin doon sa sasakyan para ma-save na lang yung interest. Siyempre, pag may kotse ka, kailangan may insurance. Yung kinuha namin yung yearly dahil mas mura. Ito lang yung binabayaran namin. Weekly, nasa $13. Car maintenance, repairs, tsaka yung warrant of fitness. Requirement yan. So, every year, ang nagagastos namin, minimum lang ito, nasa $221, weekly, nasa $4. So, every year, nire-renew din yung registration. So, nasa $109 ang binabayaran namin yearly, pumapatak na $2 per week. Sa petrol naman, $90 per month. So, weekly, pumapatak na $21. Public transpo, so yung husband ko, nagko-commute siya papuntang work. So, ang gastos niya ay pumapatak na $28 per week. So, total na gastos namin sa transpo is $68. Okay, dito naman tayo sa daily living. So, ang grocery namin, ito, nung bagong dating kami, isa pa lang yung anak namin. So, 2.5 years old siya nung dumating kami. So, ngayon, dalawa na sila. 5 years old na yung isa. Dalawang lalaki, kaya yung kain nila pares na rin sa amin. So, parang 4 na kami na adults na kumakain. So, yung gastos namin noon, dati nasa $200 to $250 kasama na yung mga toiletries. Ngayon, umakyat na siya. So, $388 per week. Madalas, gulay at prutas yung mga binibili namin. So, nililesa na rin namin yung meat dahil bukod sa yun, syempre mas healthy, yung mas maraming gulay, mas tipid din. Yan din yung isang reason kaya nag-garden ako kasi para din imbes na bili ng gulay dahil nag-juicing din kami, kukunin na lang sa garden. Yung coffee, lumabas din doon sa transactions. Hindi ako nagkakape, bali yung husband ko yung mahilig. Bumibili pala siya. Nahain ko lang siya dyan kasi syempre, yun lang naman ang kanyang libangan. Siya yung naghahanap buhay tapos pagkakait mo pa, diba? Ayan. So, weekly, nasa $7 yung kape niya. Minsan once, minsan twice a week siya nagkakape. Pero nung nakita niya to, pinakita ko yung gastos namin. Sabi niya, hindi na daw siya magkakape. Sa bahay na lang lagi.
Ito, clothing, footwear. Ito ano rin, matipid kami dito kasi hindi talaga kami masyadong bumibili. May mga taon na wala talaga kaming biniling damit kasi yung mga bata, maraming nagbibigay sa amin ng mga napaglumaan din ng mga damit nila na magaganda pa. So, yun yung mga sinusot nila. Kami naman ng husband ko, hindi naman kami maselan, kaya bumibili kami sa mga second-hand na shops, sa Salvation Army, mga ganyan, op shop. At bihira naman din. Yung footwear, napansin namin yung mga sapatos na mumurahin. Kasi hindi naman kami mahilig sa branded. Bumibili kami ng sapatos ng mga bata. Kami ng husband ko, hindi rin gaano. Kasi yung mga bata, di ba, takbo ng takbo. Active sila, yung malalaki. Kaya, wala pang isang taon, sira na yung mga sapatos nila. May mga times na may nagbigay sa amin ng mga branded na mga sapatos para sa mga anak namin. Ganon din, nasira din kahit na branded. Yung pre-loved na mga sapatos ng mga anak nila na branded, nasisira din kasi nga sa katatakbo, pag nagbabike din, ginagawang ang break kahit na pagsabihan mo ng ilang beses. So, ang budget namin dyan is $6 per week. Okay, ito, nakakatipid din kami dito kasi si husband ko lang yung nagpapagupit sa labas. Ako yung nagugupit na sa buhok ko, kaya ayan, kaya pangit. Ayan, sa mga bata naman, medyo nauuto ko pa sila, kaya okay pa sa kanila yung na ako yung nagugupit. Nag-YouTube din lang ako, doon ko lang pinag-aaralan kung paano magupit. So, ang budget lang namin dyan is $22. Sa $5 per week lang siya. Yung husband ko kasi medyo conscious pagdating sa buhok. Naubos na rin yung lipstick ko sa pinadaldal. Chicken food, so meron akong alagang mga manok. 5 sila na babaita. 8 yan dati, nasa heaven na yung iba. Siyempre, bumibili kami ng pagkain nila. Yun, pumapatak na, ito, $7 weekly yung budget namin dyan. Mahilig kami sa itlog, kaya naisip namin na, yun, mag-alaga na lang. Tsaka para din matuto yung mga bata. 5 sila, so 5 itlog araw-araw. So yung iba, pag meron kaming extra, binibenta namin. Yung napagbentahan, pumupunta sa account ng mga anak namin, kasi tinuturuan namin sila nga na mag-alaga ng mga manok. Tumutulong din sila paminsan-minsan sa pagpapakain. Cleaning, nilagay ko din lang yan kasi yung ibang mga families dito nagpapalinis. Lalo pagka working pareho, wala nang oras na maglinis sa bahay. Zero kami dyan kasi ako naman ang naglilinis. So yung mga anak namin, sa integrated Christian school sila. Kung bakit mas prefer namin na pumasok sila hindi sa public school dito, i-discuss ko na lang sa ibang videos. So integrated siya kaya mababa lang yung tuition fee. Hindi kasi namin afford yung private. Grabe, mahal dito. Pagka private school, nasa $18,000 to $26,000 per year. Kami ang binabayaran namin. Ito, 2 na sila. Yearly, nasa $1,340. $26 per week. Mahal dito ang school uniforms. So, ang budget namin dito, $200. Mabilis lumaki yung mga bata. So, $4 per week para sa school uniforms. School stationery, ito yung mga notebooks nila, mga pencils, bags. 2 na rin sila dyan. Nasa $2 per week. Kasi annual is nasa 125. Yung education system, gagawa rin ako ng video para dyan, para magkaroon kayo ng idea kung paano ba yung education system dito sa New Zealand. Okay, so ano na tayo? Health. So meron kaming life insurance. Nung wala pa kaming bahay, hindi pa kami kumuha ng life insurance. Ayan, so ang bayad namin is $92 weekly. Sa Pinas, meron din kaming insurance doon na may kasamang investment yon, kaya tinutuloy namin siya. $17 per week. Doctor's visit. Pag mga bata, libre naman. Pero kaming mga adults, yung clinic na pinupunta namin nasa $60. $2 per week. So ito, inassume ko lang na once a year lang ang visit kasi bawal nang magkasakit. Few weeks ago, galing ako sa doktor. So this year, dapat hindi na kami babalik. Sana. Daanin na lang sa pag-inom ng tubig, kagulay, prutas. So, ito lang yung binudget ko dyan. Subsidized naman yung mga ibang medicines. Pero nagba-vitamins kami, tsaka food supplements. So, ang budget namin dyan ay $14 per week. Nakakatulong naman sa amin yung mga binibili naming vitamins. Gym, wala kami. Sinali ko din lang dyan para sa inyong mga nag-gym. So, zero. Vet, wala naman kami mga pets. Mga manok lang, yung meron kami ibon at saka yung mga daga. So, zero. So, pag may nagkakasakit na manok, ako na rin yung kanilang vet. So, ang gastos namin sa health, nasa $125 per week. KiwiSaver, ito yung parang SSS at Pag-ibig dyan sa Pilipinas. So, $63 ang binabayaran namin. Yung husband ko, automatic na kinakaltas sa sweldo niya. So, ang binabayaran namin, ako, yung panganay namin. Tapos yung bunso naman, kukuhanan pa lang namin. Credit cards, may 2 kaming ginagamit na credit cards. Monthly, ito yung binabayaran namin. Yan. So, weekly, ito yung $356 tsaka $50. So, nasa $406 weekly ang binabayaran namin.
Ito pa yung mga naipon na, yun, yung sabay-sabay na nasira yung mga gamit, medyo mabigat, yan. Career advancement and music lessons para sa mga bata. So, yung husband ko, nasa IT siya. Sa IT, pagka hindi ka mag-upskill, mapag-iiwanan ka. Kasi 'di ba sa IT, laging bagong technology, laging may panibago, ganyan. So kailangan mag-ano ka din, sumabay ka, sabayan mo din. Kaya kailangan mag-upskill. Kung hindi, ma-obsolete yung skills mo at pwede ka mawala ng trabaho kasi wala ka na ma-applyan. Kasi dito, ano din, uso din yung mga retrenchment, maraming companies na nagre-restructure. Yung husband ko, ang binabayaran niya sa kanyang pag-upskill, $15. Ako naman, ito, meron akong video editing app na ginagamit para sa mga videos namin. Meron din kaming kids channel para sa mga anak ko. So, sana panoorin nyo rin yung mga videos nila. Kidsdom ang pangalan ng channel nila at sabihin nyo sa mga anak nyo panoorin nila. I-subscribe nyo na rin. Safe siya. May mga matututunan sila doon. So, ito. I-type nyo lang Kidsdom. Manood muna kayo bago mag-subscribe para hindi tanggalin ng YouTube yung subscription nyo. Yan, kids music lessons. So, mahilig yung mga anak namin na tumugtog, mahilig sila sa music. Kaya yung panganay namin, naka-enroll siya sa isang music center, group lessons, so mura lang. Nasa $110 per year. So, $2 per week lang yung binabayaran namin. So, mura na yan kasi 3 instruments na yung sa panganay ko. Hanggat kaya ng bata, sa schedule niya at gusto niya talaga. So, yung panganay namin, gusto niya matuto ng drums, guitar, at keyboard. Yun, same yung price. 3 man o isa yung kukunin mo, same lang naman. Tapos, yung isa namang anak namin, hindi pa siya nag-aaral pero naka-join sila sa isang orchestra at meron silang libre na violin lessons dito sa area namin. Yun ang kagandahan pag nakatira sa lugar na hindi pangmayaman dahil maraming mga libre. Dati may libre din na art class yung panganay namin. Marami kasing yung mga government funded na mga organizations. Itong orchestra, libre sila doon, wala silang binabayaran. Yung lessons nila, ilang lessons sila per week, libre lahat yun. Tapos yung violins din nila, provided, pinapahiram sa kanila, giving. So ito, syempre, may mga pamilya tayo sa Pilipinas, kaya meron ding budget para sa mga padala. Lalo pag may mga may mga nagkasakit na hospital, ganyan, kailangan din talaga na mag-budget para dyan. Bukod doon, syempre pag may mga kamag-anak o kaibigan na kailangan ng tulong, yung mga namatayan, ganyan, or na hospital, tapos talagang hirap, meron kaming Filipino community na nagtutulungan kami pagka merong mga emergency or yun, may mga namatayan, nagpo-contribute kami para sa abuloy, ganyan, mga financial assistance, nag-aambag kami para dyan. So kami, naniniwala kami na importante yung pagbibigay, kailangan din nating tumulong. Pagdating sa abuloy, mas okay naman na ikaw yung nagbibigay ng abuloy kaysa ikaw yung tumatanggap ng abuloy, di ba? Kaya kahit na nagtitipid kami, ayun, nag-allocate pa rin kami ng budget para sa giving. Yung families natin sa Pinas, di ba, minsan bigla-bigla na hospital. Alam naman natin na mahal ang pagpapagamot sa Pilipinas, mahal pagka na-admit sa hospital. At ito, di ba, tayong mga nasa ibang bansa, nakaka-frustrate talaga pagka may nangangailangan na family members natin sa Pilipinas, tapos konti lang yung kaya mong ibigay o wala kang maibigay minsan kasi nga tayo din mismo, di ba? Hindi naman porke nasa ibang bansa mayaman na, di ba? Hindi naman totoo yun. Ang hirap mag-budget. Lalo sa mga single income, di ba, na gaya namin. So, sa amin, yung husband ko lang nag-work. Mula nung pagdating namin dito sa New Zealand, hindi pa ako nag-work. Kung bakit hindi pa, gagawa ko ng panibagong video para dyan. I-share ko kung ano yung family secret namin. I-reveal ko kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa ako nagtatrabaho. And abangan nyo na lang po yung mga ibang videos namin. And syempre, no man is an island. Ayan, pagka may mga birthday, syempre, kailangan mo rin magdala ng mga regalo, ganyan. So, nag-aalat din kami dyan ng $7 per week. So, $18 per week para sa giving. So, ito, entertainment or leisure. Meron kaming subscription sa Disney Plus. Sinubukan namin siya for 1 year lang. So, next year, mawawala na siya kasi tataas na yung presyo. Kinuha lang namin siya kasi may promo at saka yung mga bata naghahanap din ng dahil hindi kami nanonood ng sine dito sa New Zealand. Kaya kumuha na lang kami, ang budget namin is $1.92 per week. Pero mukhang mawawala na rin yan. Itong Netflix, sikreto lang natin. Nakikishare kami sa friend namin. So, ang binabayaran lang namin per month is $7. Kaya ito lang per week yung binibigay namin sa kanya. Outdoor recreation, syempre lumalabas-labas naman minsan, mahilig kaming mag-picnic. Di naman lagi.
Tapos minsan nagka-camping, ganyan, paminsan-minsan. Actually, matagal na kami hindi nakapag-camping eh. Yung mga outdoor na yan, ang inalat namin is $6.92. Sa mga bata, yun, sineparate ko kasi yun, pagka may nagustuhan talaga silang toys na, kasi hindi naman namin sila laging binibilhan ng mga laruan. Nag-aalat kami ng $27 quarterly para sa leisure nila. So, $6.67 per week. Total of $17.13. Itong vacation naman, nung dumating kami dito sa New Zealand, 4 na taon, tsaka kami nakapagbakasyon sa Pilipinas. Doon ko binase yung amount na to, na $48 per week. Kasi nung umuwi kami, ang nagastos namin nasa 10,000 New Zealand dollars. Yung pamasahe, yung gastos pagdating doon, accommodation, mga ganyan. So, kailangan talagang paghandaan. So, yun. So, after 4 years, gusto uli namin na makapagbakasyon sa Pilipinas para makita yung mga families namin. Kaya yan, nag-allocate kami ng $48 per week. So, ito yung total. Tingnan natin ha. So, yung sa bahay, para sa home category, nasa $585. Sa transportation, nasa $68. Sa mga pagkain, yan, daily living, nasa $413. Education ng mga bata, $32. Health, $125. KiwiSaver, $63. Credit card, $406. Dito naman, career advancement, tsaka music lessons, $18. Giving, $18. Entertainment or leisure, nasa $17.13. Vacation holiday, $48. So, makikita natin yung malaki is yung sa home, sa mga pagkain, groceries, yan, credit card, tapos sa health, yan. Yun yung mga malalaki. So, total of $1,792. Weekly po ito. So, 4 kami, 2 adults, at saka 2 kids na parang adults na rin pag kumain. Ayan. So, medyo malaki, diba? So, mataas po ang cost of living dito sa New Zealand. Sa Wellington region po ito. Kung i-compare natin, pag magre-rent kasi ng bahay ngayon, pag sa size ng family namin, pag magre-rent kami ng bahay, nasa $600 na. Dito sa area namin. Yung area namin, yung hindi pang mayaman. So, yung mga bahay dito, parang bahay din namin, simple, maliit lang siya. Ang renta dito, nasa $600 na. Yan, ganyan na siya. So, kung magre-rent kami. So, pag magre-rent, syempre wala nang insurance, walang council rates, wala ka rin masyadong home maintenance kasi may-ari yung magpapagawa pag may nasira sa bahay. So, kung ito-total natin itong 3 na to, mortgage, house insurance, council rates, at saka home maintenance, total of $496. So, i-compare natin pagka nagre-rent kami dito din sa area na to. Sabi natin itong bahay na to, ganito rin yan, $600 versus $496. So, mas nakakatipid kami sa mortgage. Nakita nyo dito sa ginawa kong tracker, meron ding action plan kasi nag-iisip pa kami ng mga ibang paraan kung paano pa makatipid. Ngayon, ang titignan natin, paano kung essentials lang? At least sa situation namin na meron kaming mortgage, paano kung aalisin namin yung mga non-essentials? Yung mabubuhay naman kami ng kahit wala yan sa situation namin ngayon. So, since may mortgage kami, siyempre kailangan yan, house insurance, rates, electricity, internet, rubbish bag. Sabihin natin, di na ako mag-garden, bahala na. Bilhin na lang namin lahat ng mga gulay at prutas sa labas. Tapos, home maintenance. Ay, minsan nasira yung bintana namin kailangan pagawa. Sige, sali natin yan. Pag nasira yung washing machine, sige, magkamay muna ako. Hand wash muna. Bahala na. Top up. Sige, hindi muna ako maglo-load. Old school na lang. Ito, lahat ng sa cars, kailangan. Ito, syempre, kailangan ng grocery. Huwag muna magkape si husband. Talagang wala na. Bahay na lang magkakape. Footwear, ito kailangan pa rin to. Food, clothing, and shelter. Yan yung mga kailangan, di ba? Sa ayaw niya at gusto niya. Ako nalang magugupit kay husband. Kaso wag sana niya akong hiwalayan. Pag di niya nagustuhan yung gupit. Chicken food, fasting na lang. Pag fastingin natin yung mga manok, pamigay ko na nga lang, ibenta ko na lang. Itong mga bata, ilipat ko sila sa public school. Walang school fees, pero kailangan pa rin ng stationery. Wag na rin kami mag-donate kasi kadalasan kailangan ng donation Life insurance, kailangan yan kasi may mortgage. Itutuloy namin yung sayang naman yung yung ilang taon na namin binabayaran ng insurance doon, na may investment. Hindi na kami papadoktor. Damihan na lang ang tubig, gulay, tsaka prutas. Bahala na. Sige, hanggat nakakalakad pa naman, sige, wag mo na magpa-doktor. Vitamins, sige, wag muna din, wag muna mag-vitamins. So, yun lang. KiwiSaver, kailangan ito para sa retirement. Ay, credit card. Syempre, hindi pwedeng takbuhan yung credit card. Ito, sabi, limbawa, wag mo nang mag-upskill si husband. Bahala na. Sana lang, di mo wala ng trabaho.
pagka na-obsolete. Itong video editing ko, huwag na ako mag-edit-edit. Huwag na rin mag-music lesson. Mag-YouTube na lang. Huwag na rin magpadala sa Pinas. Huwag na rin mag-abuloy o tumulong sa iba. Huwag na rin pumunta sa mga birthday parties. Tapos, ayan, huwag nang magbigay ng mga, regalo. Alisin na yung Disney Plus. Alisin na rin yung Netflix. Sige, konting outdoor lang. Konting outdoor. Munang magbakasyon. Lockdown naman. So, magkano kaya ang kalalabasan nito? Tapos, sa grocery, halimbawa, magbawas tayo ng $50. Ilagay ko lang sa computation. Ano ang kinalabasan? So, ito, essentials lang. 1,550. So, magkano ang difference? 242 per week. O yung nagagastos sa non-essentials. Pero sa amin kasi, itong sa education na negotiable sa amin to. Dahil may reason kami para dyan kung bakit dun sila mataas pa rin. Kahit na inalis na lahat ng mga non-essentials. So gagawa tayo ng mga iba pang mga videos. Meron tayong mga part 2, 3, 4, 5 para dito. Gagawa tayo ng mga iba't ibang scenarios. Kunwari, magkano ang weekly expenses pagka single lang, yung mag-asawa lang, walang mga anak, yung mga ganyan. Sabi nila, kumpara naman sa ibang mga cities dito sa New Zealand or sa ibang mga bansa, mas mababa pa rin daw dito sa Wellington. Abangan nyo po yung aming mga videos, kung gusto nyo makita yung itsura ng mga iba't ibang lugar dito sa New Zealand, yung mga tourist destinations, o kahit yung mga simple lang, yung mga ordinary lang na lugar, yung ano ba yung itsura ng mga bahay-bahay, ano ba yung itsura ng mga daanan dito. Yun, panoorin nyo po yung ibang videos namin. At kung gusto nyo pa ng maraming tips at malaman pa kung paano kami nakarating dito sa New Zealand at magkano yung mga nagastos namin sa pagpunta rito, and i-chat nyo na rin po yung mga ibang videos namin. Of course, yung kids channel namin, papanood nyo po sa inyong mga anak, yung aming mga kids videos, ito po yung channel. So ayan, maraming salamat and God bless you all.